Magandang gabi sa inyong lahat. Ay, masyado na palakas yung aking boses. Well, welcome back to my channel and isang sayang gabi sa inyong lahat kasi this is my first time. Wow! My first time ever experience na gagawin dito sa Hinaguan Farm. And that is because isa talaga to sa mga gusto kong gawin, yung matulog beside the river. Kasi na-try ko na sa A-house, ganyan. So ngayon I decided, actually originally ako lang talaga matutulog kasi gusto kong masolo kung mas malakas ba yung agos ng tubig o yung hilik ko. Pero dahil medyo minerve dahil kinakabahan, nag-invite ako ng aking magiging kabady tonight. No, dahil yung aking kaibigang oso ay umuwi na ng lugait ulit. So ngayon tawagin na natin yung aking makakasama na mag-aayos ng aming higaan. Andito kami sa payag ngayon ng Hinaguan Farm. And syempre wala na iba. Wala nyo. Ang nagbabalik. At muli nagbabalik at pabalik-balik at hindi talaga masasawa magpabalik-balik. Balik-balik di ba? Ayaw! Halika na. Alam nyo major concern niya? Saksakan daw. Tsaka kung abot daw ng wifi. Pwede mo rin dito mag-try. Di ba? Parang maiba naman. I mean, Oo. ano lang, para dun sa mga, ilan pa muna? Para dun sa ating mga manonood or dun sa mga nagpaplano na pumunta rito or Correct. sumubok, una, kailangan nyo magdala siguraduhin nyo lang na meron kayong off lotion or yung anti-lamok. Kasi malamok talaga dito. Why? Kasi may mga halaman sa paligid and syempre, what do you expect? May river. Then, pangalawa, may kumot kayo, may extension, mag-provide kayo na sariling extension, lalo kung marami kayo. So, para hindi kayo mag-agawan sa outlet or sa saksakan. What else? Well, nagpapahiram naman sila ng unan dito sa kumot. Yes. Pero, yun Yung nga. saksaka lang talaga, yung saksaka. Feeling ko yan, kasi alam niyo naman, ang mga tao ngayon, sa panahon ngayon, cellphone is life. Correct. Diba? So, dapat hindi ka nalulubat. So, may piso wifi naman po dito sa Hinaguan Farm. Kaya hindi nyo kailangan mag-worry. So, ngayong gabi, Oyong, experience natin siya. Experience natin. First time ko rin mag-experience nito. I mean, nandito pa rin tayo sa farm, pero, I mean, outdoor. Diba? Oo. Isasara natin ito mamaya yung natin Oo, pila. sara natin. Kasi baka mamaya. Sara natin, pero wala naman kung ano dito. Yan lang, matutuloy ko talaga. Hindi, yung buko naman dyan, bago pa man bumagsak sa akin na, talaga yun. Layo lang. O, tsaka mababa naman. Ang inaalala ko, wala bang, ba tayo biglang hilain dito? Wala naman kasi, palagi naman tulog na dito sa arte. Hindi, syempre, paras tayong babae. Tapos, paano kung may biglang lalaki? Kung gagahasayin tayo, pwede lang. Pero kung kung papatayin tayo, wag na lang. Wag naman. Wag naman. Ano lang, gagasain lang. Tuloy pa ba natin to? Tuloy natin, malay mo, magagasain tayo. Hindi kasi para kakaiba, tapos patahimik ka. Naririnig niyo yung kuliglig? Kuligligan tapos agos ng tubig. So, ayan. Naku, hindi na namin patatagalin kasi ipapakita namin sa inyo yung mga mangyayari mamaya kapag madaling araw na while we are sleeping kasi magbi-video. Lalagay ako ng camera namin dito hanggang parang time-lapse namin yan habang natutulog tayo. So, makikita natin lahat ng di ba? So, this is gonna be a different experience na naman dito sa Hinaguan Farm. So, again, dun sa mga magpaplano na pumunta po dito, I really suggest na may experience mo po ito. Safe naman po dito. Etchos na namin yung kanina sa inyo. At syempre, magdala din sila ng ano. Ng mga gamit. Mga gamit. Yeah. Ay, tapos make sure lang na if ever na may mga foods kayo or mga drinks, kung makakairam kayo as early as possible dito sa farm ng mga ng cooler or lagayan ng malamig, maglagay na kayo para rin sa ganun. Pag nagsara yung store, meron kayong stock. Diba? Hindi nyo kailangan lumabas pa or whatsoever. So basta yun lang. Yun yung pinaka best way. For me as mahilig din ako mag-travel, gusto ko ganun talaga. Yung walang hassle hanggat maaari. Diba? Tuloy-tuloy lang. So, simulan na natin mag-ayos. I know na Basa ko dito. yun nga eh. So, pag ganun tayo, Meron tayo. dito ulo natin. Oo. Eh kaya lang andyan yung saksakan.
Alam natin, ano kung ano ng ano to, ang tubig, dalhin mo na yung Electric fan. yung sa'yo. Oo nga pala mga moms, if ever, you can bring your clip fan. Yung mga ina-assemble na fan na bibili sa mga Tianggik para meron kayong sariling fan dito. Kasi I don't think na mapoprovide ng Hinaguan Farm yun for you guys. Pero, so again, yun lang naman, para na sa ganun wala kayong hassle. If ever napupunta kayo dito and you're planning to do this kind of overnight. So ayusin na namin to, ha? Diyan lang kayo. So dahil may alam mo, parang I don't think na pag ganun tayo. Pag ganun kasi tayo, malikot ako. Baka malaglag ako doon. So pag ganun na Kaya lang. lang tayo. Total maiksi lang naman yung mga bias natin. Diyan ka na lang sa tabi ng Dito ako, sa dulo. ako dito sa kabilang side. So ayusin na namin yung aming magbibihigaan. Actually kanina ko lang to naisip. May ano pala dito, isang ano. Sabi dito, isa. Na baka gamitin dyan, hindi naman. Hindi naman. So, dalawa dito. Ilalatan Kasi importante may sapin ka rin. Oo. I-ano mo pa? Yan. So ako talaga gusto ko talaga may ganito ako. Mga mo. So meron kami tig isang carpet. O yung. Pero una nila, ang mga gamit ko dito. Ang lipstick. Kasi Wala. may hindi sa akin ba, lipstick yung ano ko. Kaya ako gusto ko yung unan ko nakatabi, nakahiwalay. Gets mo naman, di ba? Pero may pala, hindi ko na-feel. Pero may barya na ano, lang siniraan yung ano. So kailangan ko lang talaga na ano kasi baka gumalaw-galaw tong unan ko dito. Ulan Yan. naman. Ay, parang, hindi na pala sa ulan kasi nga. Sana wag nang umulan. Hindi na sa ulan ito na start na. Yes, may start. Parang gusto ko i-akit to para mas-safe tayo. Pwede naman tayo umusog doon. Kasi baka mamaya hindi natin mamalayan. Sa sobrang sarap ng tulog natin, biglang umulan. Yan. Tcharan! Okay na yung aming bahay-bahaya. Ayun. So mas maliwanag. Tulog na. Yeah, dito kami. So kailangan na naka-on lang yung aming mga CCTV camera. Kasi parang mga, alam mo parang mga anak tayong dalawa. Ang laki ng ano natin. Parang patal mo tayo ng laki ng tiyan. Masarap pala dito, no? Yung dito Diba, lang ba, no? Parang nasa bukid tayo, ma. Diba? Parang iba, maiba lang yung ano. Ito pa rin sa camera, hindi Oo. makita. Ano, parang nasa ano tayo, yung ganito yung campaign sa bukid, yung Camping. campaign. Camping. Masaya lang. Camping Yung yun. ano lang, yung Tahimik. tahimik lang. Kuliglig, palaka. Madaling mo pala ka. Actually, kung hindi masyado, kung malakas ang ulan yan, malamang yung mga palaka ang lakas, diba? Yung mga bullfrog. Na-experiment yung gano'n na natutulog ka tapos marami ka narinig ng mga palaka or Oo, marami, palaka ibang mga marami. hayop kasi may mga insekto din kasing malalakas umano humuli. Parang ano, Oo, parang gano'n. Tapos, ay, pinamot, diba? pati lang. Tuko, yung mga ganitong Ay, ano. naku. Wala naman dito yata sa labas. Ako naalala ko dati yung natulog ako to sa kikit yung tuko dyan sa ano, Sa link, sa kisami ko. Ano, ginawa ko, konta ng inano ko siya, parang ginanon ko siya, parang pinapalo ko siya kasi gusto ko lang paalisin. Ang ginawa sa akin, inano ko ng ano yan, ng tuko. Buti na nakailag ako, hindi ko nakailag. Siguro, nasa mukha mo. nasa mukha ko na, buti na nailagan ko. Nailagan ko talaga.
Kasi alam ko parang action na siya, parang galit siya sa akin, tapos action na siya, natatalon sa akin. So naka-ready na ako agad. Pero ginaganon-ganon ko siya kasi gusto kong umalis talaga siya. First time ko, ganun pala yung tuko na talon pala siya sa'yo tapos idikit sa damit mo. Kahit kailan, bumita ko, tatagpunan lang talaga ako. Yun ang trauma ko dati sa tuko. Yung kinumiya nga, isa lang yun, naging tatlo na sila. Naging pamilya na. Tapos yung dati na sabi nila ang tuko daw is gamot daw ng cancer. Ang daming mga bata na nanguhuli. Naisip lang nila yan, it's because rare kasi yung hayop na bihira. Pero wala pa namang studies na totoo yun. Wala pang mga studies na ganun. Kasi kung meron man, meron nga man nagsabi kapag may alaga kang ganyan daw, mayaman. Yun nga mga sinasabi kaya yung kapitbahay namin may kasi yung kapitbahay namin namatay yun siya kasi dahil sa tuko. Dahil dito yung ngipin na dahil sa tuko na ano daw siya na hindi na naingkanto ng tuko ng ganun. Tapos yun namatay. Namaga yung mukha niya tapos lumobo tapos may malala sa hindi na operahan na ano siya namatay. Bata pa yun. Ano pa yun? Yung kapitbahay namin. Kalaro ko yun dati. Kapag may sugat ka somewhere dito sa ulo, delikado yan. Kailangan agad magpahinga. Yung sabi lang kay tuko daw yung kasi ano daw ng engkanto na. Ikaw ba naniwala ka sa engkanto ba? Hindi. Naniniwala ko sa mga ganyang bagay na hindi natin nakikita. Na may iba pang nabubuhay na hindi natin nakikita. Ako naniniwala talaga ako. Kasi hindi siya magiging kwento-kwento kung walang nakakita. Kung hindi so, siya... kahit sa aswang, naniwala ka sa aswang? Oo. Kasi hindi ako... Oo naman. Ako talaga, naniwala ko sa... Hoy, paalala lang ha, dito tayo sa labas matutulog. Kanina to kulang tayo. Tapos pa-level up na ng pa-level up. Ayos pa baka mamaya. Dito lang, wag na sa kanya ganyan kasi dalawa na tayo takot. Ganyan. Ayop ka, ibig sa mahimbing yung tulog natin, tamang hinala na tayo. Magmakaluskus. So tutulog na kami, tutulog na tayo. Tingnan mo yung buwan, bilog na bilog pa, hayop ka. Ay, pag buwan daw, ano daw dagat, marami daw... Nalihis niya. Oo. Maraming isda. Maraming isda. Kasi kapag maliwanag ang buwan... Pero si Papa kasi, pag nangalaot si Papa, ang dami talagang huli pag malaki ang buwan. Maliwanag. Ang maliwanag. Kasi daw, ang isda daw is, nag-ano daw sila sa maliwanag sa... Pero nag-ano sila ba? Na-attract sila. Na-attract sila. Kaya nga di ba may flashlight ang mga mangingisda? Oo. Kasi kapag may flashlight, pupunta din yung mga isda. Kung sabi, hindi may flashlight, yung ano lang, yung bilog, yung ilaw-ilaw. Kung sa may ilaw, kasi maliwanag. Oo. Kunin mo yung phone ko. Parang may nag-chat sa akin. Tapos pag iihi, dito na lang pala, nang ilalabas mo na lang. pag iihi kami, ganyan na lang. Yung. Tapos ganyan ka na lang. Lalabas na lang. Tapos balik ka na ulit sa paghiga. So, ayan na nga mga moms, tulugan time na. Nauna na ako kay Oyong kasi nga maaga rin akong magigising kinabukasan. So, ito yung ilan sa mga clips o yung buong video na nakuhanan ng aming video habang kami ay natutulog. So, I guess umabot na yun ng mga hanggang alas 3. Ayan, naka-timelapse naman na tayo. So, kung may lumapit man, hindi na rin namin napansin. Kung may sumubok na kami ay magalaw, wala namang nagtangka. Time check. It's already 4:30 in the morning. So, ang lamig na dito sa labas. And, ayos, masarap naman yung ano ito. Tuloy-tuloy na tulog ko. Tulog na ako ulit. Mamaya na lang ulit ang chika. Mawala ang antok ko. Good morning mga mabos. Alas 6 na ng umaga and
ano na, maliwanag na dito. Medyo bitin pa ako sa tulog. Gusto ko na matulog ko. Ayan na, maliwanag na. Naririnig niyo yung background ko, yung music. Ayaw ko naririnig ko, ayaw manghuni ng ibon. Ayun, wala na sa tabi ko. Sarap yung tulog namin. Malamig siya, malamig. In fairness, walang lamok. Siguro dahil may electric fan kami. Pero, overall, masaya sa experience. Medyo nabitin ako sa tulog kaya hindi. So, if you like this video, comment down below na baka makakuha pa ako ng mga 10 minutes pa na tulog. Okay. Thank you so much for watching, moms. Salamat.